Sadan papinta sa daikare ang kanang anak, hindi sinasadaya na nakasakasa siya, at nasira ang mamahaling kutsing isang negosante. Nang malaman niyang ang may-aring kutsay ang kanang dating kasintahan, bigla siyang natigilan. Ilang taon na niyang itinago ang kanang anak sa tinay nitong ama, at ngayon ay makikita silang mili ng ganito kadali. Hindi niya matanggap. Men kapag inarte ka pa, dadalhin ko lahat ng superhero action figures mo sa estasyon train para makalikom ka ilit ng baho sa ni corazon de Jesus sa kanang anak na si Mario. Boom biglang lumabas si Mario mula sa loob ng bahay at ay makapsahita ni Corazon, Mama, mahal mo ako, diba? Sabi ni Super Inday, ayaw niya raw tumira sa estasyon train. Hindi pinansin ni Corazon ang pagmamakawang anak, biniyat niya ito at tumakbo pababa. Wala siyang pakialam kung sino ang gustong kasamang superhero nito. Ang alam niya lang ay lahat na ang anak niya sa school at lahat na rin siya sa trabaho, malapit ng kaltasan ang perfect attendance sa buenas niya. Dali-daling kinalatkat ni Corazon sa Mario papunta sa kanang scooter, pinaupo sa likod, sinutan ng helmet, kinabit ang bakle, pinandar at simibat ang scooter na parang kidlat. Sa buong biyahe, ang kanang scooter ay parang isang mamahaling bumf. Maingat na sumisingit si Corazon sa pakitan ng mamahaling kotse, hindi niya mapigilang magmayabang sa sarili, akala niyo porke mayaman kayo at may kotse, ha? Alam ko na ang lahat, scooter pa rin ang hari. Nang makita niyang may sapat pa siyang oras para ihatid ang anak sa daikare at makabalik sa opisina bago magsimula ang trabaho, tiwang-tiwa si Corazon pero nakalimutan niya ang kasabihang, ang labis na tiwa ay naiwi sa kapamakan. Hindi niya dapat kalimutan ang aral ng matatanda dahil sa isang saklit na pakayabang. Napakalapit na nila sa daikare pero nang limiko siya ay hindi niya napansin na may paparating na sasakyan. Nang mapansin niya ito, halina ang lahat. Pilit na iniwas ni Corazon ang manibela pero nakiwan pa rin siya ang khas-khas sa kutsing kanang nakasakasa, isang khas-khas na mahaba na pakahaba. Tumrino si Corazon at napatingin sa harap ng kotse, naki-bumf pa. Parang timahal ang mundo sa sandaling iyon. Dahan-dahang bumikas ang pintong bumf at limabas ang may-aring sasakyan. Mabilis nang humiti si Corazon, sinuot ang helmet, at nakhandang himinging tawad, pero nang makita niya kung sino ang lalaki, nanikas ang buong katawan niya. Ang kanayang dating kasintahan, si Ferdinand Villarama. Ay anon nga ba ang kasabihan? Kapag minamalas ka na, sinot-sinot pa ang problema, diba? Hindi nga siya niloko. Nakatayo lang si Corazon, tahimik na pinapanood si Ferdinand na sinisiri ang khas-khas, pagkatapos ay tumingin sa kanayang anak, at sa hili ay sa kanayang scooter. Ngimisi si Ferdinand at sinabing may paniniya, hindi ba ikaw ang dating girlfriend ko? Anak mo. Akala ko ba mayaman ang napanghasawa mo, bakit walang driver? Tinangkla ni Ferdinand ang scooter niya na may pang-insulto. Ibang saya talaga kapag nakikita mong hindi imasenso ang edge mo. Nainis si Corazon sa sinabi ni Ferdinand. Nang akmang sisigawan niya ito, napansin niyang hinawakan ni Ferdinand ang khas-khas sa kotse, kaya pinahalan niya ang sarili. Himinga nang malalim si Corazon. Nang makahanda na siyang makipag-isap tungkol sa pagbabayad ng danayos, biglang tuminog ang belong daikare sa likod niya. Natigilan si Corazon at pagkatapos ay biniyat ang anak at tumakbo papunta sa daikare, nakbilan po kay Ferdinand, hiwag kang alis diyan, babalikan kita para bayaran. Ferdinand Villarama. Dali-daling ipinasok ni Corazon ang anak sa kamayang guro bago pa ito malate. Wala siyang oras para sabihin sa anak ang animang bahay. Pagkatapos ay timalikot siya at tumakbo pabalik sa scooter. Hindi niya akalaing nakihintay pa rin si Ferdinand. Nang makita niya si Ferdinand, bimahal ang kanayang hahakbang at kiniha ang kanayang cellphone para tignan ang oras. Kung mag-scooter pa siya papuntang opisina, baka mawala na ang kanayang perfect attendance bonus ng ngayong biwan. Tumingin si Corazon sa scooter na nakaparada sa tabing kalsada at pagkatapos ay tumingin sa mamahaling bumov ni Ferdinand, mahilo ang kanayang isip. Magbabayad ako.
Pitol nia sa sinabi ni Ferdinand, himenga nang malalam, at nachlakas loop na taningen, bago aku mag by het tweede bang makisa kay papentang opisina. Malapit nang mawala ang perfect attendanse bonus ko. Nach mamakawang temenghen se corazon sa oras. Biglang nachbago ang ekspresaw ni Ferdinand, para itong balatng CBS, at sa hili ay nachpakitang halit. Tineng na niya si corazon nang masama, at nachang halit na bineksan ang pintung kanayang kotse, ang haling mo. Napakahaling mo corazon de Jesus. Pimasok sa Ferdinand sa kotse at malakas na isinara ang pinto sa harap ni corazon. Nawalan pag-asa si corazon, nakita niyang lumilipat ang kanayang buenas, pero bago pa siya makayak, binaba ni Ferdinand ang bentanang kotse. Suminghap siya sa bentana, halit na halit, kapag hindi mo nabayaran ang khaskhas, balak mo pang mawala ang buenas mo, no. Biglang sumaya si corazon nang makita niyang bimalik ang buenas niya sa kanayang bulsa. Mabilis siyang tumakbo papunta sa passenger seat, binuksan ang pinto at nag-seatbelt. Habang nakakabit ng seatbelt, binula ni corazon sa Ferdinand, ang bait mo talaga. Ang bait mo sa giradong ayaman ko. Ferdinand, nagemisi, inapakan ang accelerator at pinander ang kotse. Nachtit si corazon sa kanayang katrabaho, pinapalala na bantayan ang kilos ng kanilang boss. Habang lumilipas ang oras sa kanayang cellphone, tahimik siyang nakdarasal, mahal na berin, Lord Jesus, kung matutulingan niyo po akong masalba ang buenas ko, magiging vegetarian po ako habang bihay. Timawa nang malakas sa Ferdinand. Napansin ni corazon na mila nang makita silang mili, ang trato ni Ferdinand sa kanaya ay maring birin sa tatlong salita, pahamak, pahamak, at pahamak. Lumingon si corazon kay Ferdinand, anong tinatawa-tawa mo diyan? Madali bang kimitang pera? Ako hindi, ikaw sa giro o. Sinagot siya nito nang may pangangataya, saka, hindi mo na kailangang magdasal som hasanto. Kung titakal akong ngayon, kahit sumakay ka pa sa rocket ship, hindi ka na abot sa oras. Kung hindi kita mapigilang patayin ngayon, kasalanan mo na an. Hindi ba't sinabi mo na ikakasal ka na sa mayaman? Bakit nakakandara pa ka pa rin sa buenas mo? Tanong ni Ferdinand. Kasin ka ba? Wala na siya, naiwan akong pangharap na lang, kiniya pa lalo sa pamilya ko, ang sama naman. Mabilis siyang nakmaniw at pinadaan sa isang sasakan, nakakalit na tiningnan si corazon, sa tingin mo ba sa akin, bubo ako? Pinakmasta ni corazon sa Ferdinand mila ilo hanghang pa, at imiling, hindi naman. Nang akmang maksasalita pa sa Ferdinand, pinitol siya ni corazon, basta, kahit anong mangyari, posibleng mangyari. Dito na kimanan ka opisina na salamat sa pagsakay. Tahimik na tiningnan siya ni Ferdinand. Pagkatapos ay limiko siya at pimasok sa parking lot. Kinakabahang hinampas ni corazon ang braso ni Ferdinand, "Uy, sa labas na lang, okay na ako." Hindi mahanda ang signal sa parking lot, malapit na akong malate. Hindi nakinig sa Ferdinand at ipinakpatiloy ang pagmamaniw papunta sa parking lot. Dali-daling binuksan ni corazon ang kaniyang cellphone, pero sa kasamang palat, nawalan siya ang signal. Nawalan na ang pag-asa si corazon habang lumilipas ang oras at wala na siyang pakialam sa mundo. Ipinark ni Ferdinand ang kotse, hindi na napansin ni corazon na espesyal pala ang kanayang paradaan. Pagkatapos patayin ang makina, tumahimik sa loob ng kotse. Walang kanang kinalas ni corazon ang seatbelt at naktasasaw na hindi na siya magiging makalang. Hindi maririnig ni Ferdinand ang salamat mila sa akin. Sumandal sa Ferdinand sa manibela na kanghiting tiningnan si corazon, anong problema? Kung hindi ako nakakamali, 1,000 lang naman ang buenas mo. Tiningnan siya ni corazon, nakanghalit ang hanghipin, 1,000 ay 1,000 pa rin. Sapat na pambayad sa kuryente, tibig, internet, at may sobra pa para makabiling bigas para sa akin at sa anak ko. Anong alam mo? Halit na halit siya, at padabok na binuksan ang pinto, hindi pinapansin ang lalaki sa loob. Naglakad siya papunta sa elevator. Nang akmang papasok na siya, may himarang sa kanaya.
Tineng na ni corazon ang may aring kamay, nakita niya si Ferdinand na kalmadong sumisinot sa kanaya, walang bakas ng pagsisisi. Ines siya ang limayo at nakakris ng braso habang tumatawa, anong kinakawa mo? Hindi timatanghap ng bisita ang kampanaya namin. Hindi pinansin ni Ferdinand ang kanayang pang-ines at nakimiti sa ang floor ko pipinta. Pinditin mo na. Limayo siya para bahan siya ang espasayo. Hindi mapigilan ni corazon ang matawa. Habang binibilong-bilonghan si Ferdinand, pinindot niya ang elevator, kung malapit ko lang naman, bakit hindi mo pa ako pininditan? Isang pinditan lang naman. Pipinta sa ika-30 palapag. Nakilat si corazon. Tinignan niya ang pinditan ika-30 palapag. Kung hindi siya nakakamali, ang ika-30 palapag ay ang opisinang Q. Isa lamang siyang ordinaryong empleyado at wala siyang kinalaman sa isang mataas na opisyal. Kung tama ang hinala niya, elevator ito para sa Q. Nadama ni corazon na ang elevator ay napinuong sakradong aura. Hindi niya napigilang tumayo ng tiwit at gustong lumabas. Hinila siya pabalik ni Ferdinand. Hindi pinansin ang kanyang paktito at pinindot ang ika-30 palapag. Imandar ang elevator. Tinignan niya si Ferdinand, boleh ka ba? Para sa siya lang itong elevator, hindi ito humihinto sa ibang palapag. Kamadong tumingin si Ferdinand sa kanaya at tumango, alam ko. Alam mo pala, bakit mo pa ginawa ayon? Inampas niya si Ferdinand, inisip kung paano niya harapin ang sitwasyon. Nawalan pakasa si corazon habang imakat ang elevator sa ika-30 palapag, bakit gumagana ng maayos ang elevator siya? Isa lang ang pwedeng sumakay. Bigla siyang natawan at himarap. Kay Ferdinand, hindi ka nagsweeping it, paano ka nakapasok sa elevator? Ngimiti si Ferdinand. Nang bumikas ang elevator sa ika-30 palapag, nakbintong hininga siya, biti naman at hindi ka masyadong tanga. Bumingat sa kanila ang maliwag na opisinang Q. Lumabas siya ang elevator, hindi alam kung saan pipinta. Ito ang inang beses na nakapinta siya sa opisinang Q. Nakita ni Ferdinand na hindi siya gumagalaf, kaya bumalik siya, anong tinitignan mo? Halika na. Sumunod siya sa lalaki at napakaraming tao ang mahalang na bumati kay Sir Ferdinand. Nakita na niya ang hatong ay dati, lahat sila ay mga assistant at sekretareng siya. Si Ferdinand pala ang boss niya. Naalala ang kanayang pakihali kanina kay Ferdinand, nagsisisi na siya. Tinala siya ni Ferdinand sa isang pinto at kimatok ng 2 beses. Nang may sumakot na pasok, binuksan niya ang pinto. Nakalian pa lalo si corazon, may mali, diba? Hindi rin kamukhang boss si Ferdinand. Sumunod siya sa lalaki. Napakaharbuang kwarto na ayon, halata na para sa siya talaga. Tumayo si Ferdinand sa harap niya at nagsabi, Kia, andito na ako. Kia. Nakakilihang tumayo si corazon sa pinto. Ang lalaking tinawag na Kia ni Ferdinand ay tumayo sa kanayang ipuan, lumapit sa kanila. Tumingin siya kay Ferdinand at pagkatapos ay tumingin sa kanaya at nagsabi, sino siya? Magandang araw po, Chiu. Ako po si Corazon de Jesus, empleyado sa Research Department. Mahalang na nakpakilala si Corazon. Narinig ni Ferdinand ang kanayang sinabi, kaya nakikipagpalikat siya, sabi mo nga pala, ako na ang pimiling tao na tutulong sa pag-researching software, diba? Gusto ko siyang hawang tiyamliader. Gelat na tinignan ni corazon si Ferdinand, anong pinagsasabi mo diyan? Tiyamliader. Siniring boss ang kanayang maka. Pilit na pinakalma ni corazon ang kanayang sarili at timayo ng tahimik. Pagkatapos ay timango ang boss, sige. Ikaw ang bahala. Nakisa po ng kanti si Ferdinand sa kanayang boss at lumabas silang opisina. Sumunod si Corazon sa kanaya papunta sa ibang elevator at bumaba sa ika-10 palapag. Sa buong biyahe parang nasa alapop ang kanayang pakiramdam. Sinundan siya ni Ferdinand hanggang sa kanayang opisina.
Pachkarating nila, kinausap ni Ferdinand ang kanang manager, pagkatapos ay bimalik kay Corazon at Ngimiti, ayos na, hindi na mawawala ang bonus mo, hindi ka na halit, diba? Imailing si Corazon. Pagkatapos ng ilang sandali, hindi niya napigilang magtanong, anong ginawa mo? Wala akong maintindihan. Naging misteryoso ang hamatang lalaki. Tumingin siya sa paligid at bumilong kung sasabihin kung ako ang may-aring kumpanya, maniniwala ka. Nanlaki ang hamata ni Corazon. Nag-alinlangan siya. Bago pa siya makapag-isip, hindi na napigilan ni Ferdinand ang matawa, tumayo ng tiwit at imiling, joke lang. Isa rin akong normal na empleyado pero mas madali akong kimitang para kaysa sa'yo. Pagkatapos ay tumingin siya sa relo, alis na ako. Sasandain kita mamaya. Hindi iwag na. Hindi napigilang tumangin ni Corazon. Imarap sa Ferdinand sa kanaya at nagsabi para ayusin ang kotse mo. Saka diba sabi mo magbabayad ka? O tatakasan mo ako? Nakalimutan na niya ang tungkol doon. Pilit niyang nilinog ang kanayang sinasabi at ngimiti, pasensya na abala ka pa. Masayang ngimiti si Ferdinand. Agad siyang tumalikod at imalis. Imilang tanong sa kanaya pagkalis nito, Corazon boyfriend mo ayan. Ang gwapo. Gwapon ha pero tignan niyo ang relo niya. Sigiradong malaunhan. Mayaman talaga siya. Napasakit ang ilo ni Corazon sa ingay. Sinabi niya, hindi ko siya boyfriend. Ano? Nakita ko ang pagiging malapit niyo kanina, hindi naman kayo magkamag-anak. Tumingin sa kanaya ang makatrabaho ng may pagkadismaya. Sumakit ng kanti ang ilo ni Corazon. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang pagkataon ni Ferdinand. Sa huli, dumating ang manager para iligtas siya. Anong ginagawa niyo? Hindi ba kayo nagtatrabaho? Anong ginagawa niyo diyan? Dumating ang manager na may dalang sandamakmak na papeles sa harap ni Corazon. Sabi ni Sir Ferdinand, ikaw ang magiging teamleader dito, Corazon. Basahin mo na to. Nanlaki ang hamata ni Corazon habang tinitignan ang mga dokumento sa mesa. Hindi niya napigilang magtanong, Sir. Sir Ferdinand. Tinignan siya ang manager ng may pagtataka, Hindi mo ba alam? Imailing si Corazon at napansin manager na nakakalihan siya. Pero pagkatapos makisip, ipinaliwanag niya, si Sir Ferdinand ay halos katimbas ng kiyo sa kumpanya. Siya at si Chiuchi ay magkasama na naktayo nito. Ngayon ay nakilat na si Corazon nanlaki ang kanayang hamata. Pero siya ang mas responsable sa technical na bahagi, hindi sa pamamala. Bawat taon nakatitok lang siya sa mga importanteng proyekto. Kaya hindi mo siya nakikita. Ang manager na matagal nang naktatrabaho sa kumpanya ay nagsabi napakagaling ni Sir Ferdinand. Ang mga importanteng proyekto sa kumpanya ay halos lahat gawa niya. Sayang. At hindi siya masyadong nakatitok sa kanayang karera kung ginawa niya ay maring top 100 na ang kumpanya natin. Pagkatapos ay tinapik siya ang manager sa balikat at nagsabi, matagal ko nang alam na magaling ka, Corazon, pero kailangan mo ang tansa. Ngayon ay pinili ka ni Sir Ferdinand, kaya gawin mo ang best mo. So ayon nakasalalay ang bonus naman sa katapisang taon. Pagkatapos sabihin iyon, imalis sa Ginoong Chris, ang manager, na nakapamayvang ang mga kamay sa likod niya, habang si Clara Chris ay bumalik sa kanayang ipuan, at hindi napigilang ihalaf ang kanayang bibig ng 2 beses. Sa totoo lang, hindi siya nakilat na piniri si Daniel Reyes bilang isang maysay na tao. Noong magkasama pa sila, alam niya na isa siyang hinaw at tiyak na marami siyang mararating sa hinarap. Pero hindi niya talaga maintindihan kung bakit siya ang napili nitong manghasiwa sa proyekto. Hindi ba niya alam na ang pinakamalaking kainan niya sa buong biyahe niya ay ang kawalan tibayang loob? Akala ba niya na kung bibigyan siya nitong konting kalay, kaya na niyang makbigas ng buong talayang pagtitina? Matiyakang binasa ni Clara Chris ang lahat ng mga dokumentong dinala.
Sama daling salita, ang proyektong ito ay isang software na sumisiporta sa panghanghalakhan ng mga matatanda. Magbibigay ang app sa mga ng profesional na iyan na servisyo na iaatid mismo sa pintuan na nagpapakita ang pagkakaiba sa tradisyonal na trabahong ay. Higit sa lahat makakatulong ito sa mga matatanda na makipag-ugnayan at matitong mga bagong bahay o mahanap ng mga bagong libangan para sa kanilang sarili. Pagkatapos basahin ang lahat ng mga dokumento, naintindihan agad ni Clara Frisking bakit siya pinili ni Daniel Reyes na mamahala. Sa katunayan, 5 taon na ang nakalipas, ang proyektong ito ay isa pa lamang napakasimpleng ideya na isinilat patay sa kanayang original na ideya at si Daniel Reyes ang siyang gumawa nito. Malapit na ang iwian nang makatanghap si Clara Frisking tekstmensahe mula kay Daniel Reyes na nagsasabing, maghintay ka sa ibaba pagkatapos ng trabaho. Hindi niya alam kung saan nito nakuha ang kanayang numerong telepono. Tiningnan niya ang kanayang cellphone na may halong emosyon. Sa hapon, noong may libre siyang oras, sinibikan niyang hanapin ang impormasyon tungkol sa kotse ni Daniel Reyes. Nang makita niya na ang presayong kotse ay imabot sa higit sa 6 na bilyong piso, alam ni Clara Fris na posible na hindi siya sasot na ngayong biwan. Nang malala niya na kaninang imahe ay nakayabang pa siya tungkol sa pagbabayad sa kanaya, gusto niyang bumalik sa nakaraan at sampalin ang sarili niya ng 2 beses. Ngunit hindi nagbago ang oras dahil sa kanayang pag-isip. Hanggang sa oras ng pag-ibig, imahusparan ito. Ipinabatid sa kanaya ni Daniel Reyes na naghihintay ito sa kanaya sa ibaba at hindi pa rin siya nakakabalik sa nakaraan para bahiin ang resulta. Kaya nakbentong hininga na lang siya at tinanghap ito at malingkot na naglakbit ng hamit para bimaba. Kung titisin, naghihintay pa rin ang kanayang anak sa daikara at hindi niya maaaring talikiran ang lahat. Sumunod si Clara Fris sa dalawang hotel palabas ng elevator at sa isang salab ay nakita niya si Daniel Reyes na nakatayo sa labas ng kumpanaya. Palaki siyang ganito, ang buong katawan niya ay parang may dalang liwanag. Sa kanayang itsura pa lang, sapat na para maging sentro siyang atensyon sa karamihan. Hakbang-hakbang si Clara Fris na limapit sa kanaya at lalong liminaw ang imahe nito sa kanayang mga mata. Ngunit ang peso sa kanayang dibdib ay walang lakas at nagsimilang timibok ng bolaf. Kinawaan siya ang lalaki at sa pagkakataong ito napansin niya na wala pang isang araw ay nakpalit na itong bahong damit. Kailan pa naging maingat si Daniel Reyes sa kanayang hitsira. Nakakilihang limapit si Clara Fris sa tabi nito at nagkanwaring kalmado na nagsalita, tara na. Ngimiti ang lalaki at inakay siya sa paradaan nito. Aimiko si Clara Fris at sumilayap sa harap ng kotse, hindi ba't sinabi mo na ipapayos mo ang kotse mo? Bakit mayroon ka ng ibang kotse ngayon? Tinilanghan siya ni Daniel Reyes na buksan ang pintong ipuan sa passenger side at kaswal na sumagot, ipinakawa ko na ang kotse na yaon. Hindi lang naman yaon ang kotse ko. Ipinakayabang ba nito sa kanaya? Malinaw na nakmamayabang ito. Nakalanghan si Clara Fris na tiningnan si Daniel Reyes, mahka na ang ipinayos mo sa kotse. Lilipat ako sa iyo mamaya. Imipo ang lalaki sa ipuan driver at inayos ang kanayang damit, 200 sigurado ka. Limanghon ito sa kanaya at ngimiti, sigurado, ang natitira ay itrato mo akong pagkain bilang bayad. Naisip niya na ang halagang pagtrato sa kanayang pagkain ay mas mababa kaysa sa halagang pagbabayad para sa lahat ng makapag-ayos ng kotse, kaya sumang-ayon siya ng mabilis, sige. Nasiyaan si Daniel Reyes at ngimiti. Pinaandar nito ang kotse at nakmaniw papunta sa daikara. Habang natitiwa pa rin siya dahil nakatipid siya ng malaking halaga. Pero napalingon siya at natiklasan na ang relo na suot ni Daniel Reyes ay nakbago na rin sa iba. Ngunit hindi siya ganong pamilya sa mga bahay na yaon kaya basta na lang siyang nagsalita, nakpalit ka ng bagong relo. Sinilayapan ni Daniel Reyes ang relo sa kanang pulso at pagkatapos ay kalmadong sumagot, karaniwan kapag nakpapalit akong kotse, nakpapalit din akong relo para mahanda ang kombinasyon. Sinilayapan siya nito at kaswal na idinaktak, kung tutisin, madali lang para sa akin ang kimitang pera.
Hindi alam ni klare frisking anong kalukuan ang genogawa ni Daniel Reyes kaya timahimik na lang siya. Kung titisin, hindi niya kayang garantiya na hindi niya sasaktan ang kapitalistang mahilig makayabang sa kanayang mga empleyado. Nang makita ni Daniel Reyes na hindi na siya nagsasalita o makhalaf makalipas ang ilang sandali ay nagtanong ito na parang wala lang, anong klaseng tao ang iyong mayamang asawa? Siya. Isang matandang lalaki na may 60 taong gelang. Ako ang kanayang ika-13 na kabit. Nakasandal si klare fris sa labas ng bintana at kaswal na sumagot. Siyempre nagsisinungaling siya. Tiyak na nasamit si Daniel Reyes sa halat niya kaya hindi na ito nagsalita. Nang limangon siya, nalaman niya na talahang inis na inis ito sa kanaya. Nakakatiwa rin. Napansin ni Daniel Reyes ang kanayang tinghan at limangon at masamang tumingin sa kanaya, mamamatay ko bokeng magsalita ka ng maayos. Imanghol si klare fris at tasang sumagot, sa tingin ko mas ayaw mong magsalita ng maayos. Nang malala niya mila nang makita sila, sa tinsalitang sinabi nito, balo ang nang iyam sa kanaya. Matagal pa bago siya makipag-isip dito ng maayos. Ikaw naman. Ginamit mo ang ideya ko nang walang pahintulot ko. Inis na bimalik si klare fris at nang maisip niya ang proyektong iyon ay nakilo na naman ang kanayang isipan. Malamang na sinabing lalaki sa kanaya, kung hindi ako nakakamali, sinabi mo noon na kapag nakang bihasa na ako samha pamamaran ko, mari ko itong having tutua ayon sa gusto ko. Nagsimilang imatake sa kanayang piso ang natutilok na alala. Ano ang dapat niyang gawin ngayon? Makang sinabi niya ngayon. Iyon ay dahil noong panahon iyon ay nubayo pa rin niya ito. Paano niya malalaman na? Malakas niyang sinalangkat, nahinat tumahimik siya pagkatapos niyang sabihin ang kalahati nito. Nakimisi ang lalaki at ipinakpatiloy ang kanayang kalahati. Paano mo malalaman na wala akong pag-asa? Sahili dahil sa kahirapan ay iniwan mo ako, tama ba? Pagkatapos nitong sabihin iyon, natahimik ang loob ng kotse. Nakang mabigat ang kanayang pakanga na parang may pinipigilan siya. Hindi siya sumagot at ay miko na lang at tumingin sa labas ng kotse. Ang pagsasabi na mahirap ito at pakabol sa may pera ay isang napakabilog na dahilan para mahiwalay, ngunit sa panahong iyon ay wala na talaga siyang ibang paraan. Walang paraan para libisan itong madismaya sa kanaya. Pagkatapos sabihin ni Daniel Reyes ang panghangisap na iyon, wala na itong sinabi. Ang kanayang pakanga ay nakang mabigat na parang may pinipigilan. Hindi siya sumagot dito at ay miko na lang at tumingin sa labas ng kotse. Ang pagtawag sa kanaya na mahirap at ang pakabol sa may pera ay isang napakabilog na dahilan para mahiwalay, ngunit sa panahong iyon ay wala na talaga siyang ibang paraan. Walang paraan para libisan itong madismaya sa kanaya. Si Daniel Reyes ang class president ni Clara Fris noong nasa kolehiyo pa siya. Sa arawang inang pasikan, limabas ito para talinghan siyang magdalang kanayang bahae at sa kayon nakpakita ang dalawa sa isa't isa. Pagkatapos, marahil dahil siya ang class president, naintindihan nito ang kanayang kalakayan sa pamilya. Sa kanayang pang-araw-araw na bihay, tinilinghan siya nito ng buong peso. Ang dalawa ay maaaring itiring na nalok sa isa't isa pagkatapos mahabang panahon. Si Daniel Reyes ay isang sikat na hinayo sa paralan. Bagamat hindi ito nanghaling sa isang mayamang pamilya, mayroon itong natatangang hitsira at ang bilang hatong himahabol dito ay maaaring pimila ng mahigit 200 metro. Si Clara Fris ay napakasikat din sa paralan dahil nag-aral siya ng mabiti at humihigol siya ang ilang oras bawat araw para humawang ilang karaktahang trabaho. Ang kanayang hitsira ay mahanda rin kaya maraming hatong nakaramdam ang interes kay Clara. Sa simila nang makita niya na naktapat sa kanaya ang kanayang manlilikhaf, medayo na kilihan siya. Sa panahong iyon, papunta siya sa kanayang tuturing job ng biglang may limitaw na lalaki na may hawak na rusas na himarang sa kanayang harapan. Mentik na niyang sampalin ang lalaki sa mukha. Sinabi nito na may gusto ito sa kanaya at gusto nitong makilala siya. Sa pentong ito, nalaman niyang tinatapatan siya.
Nginit sa panahong yun ay wala talaga siyang balak na makipagdate at nang makita niya na malapit na siyang mahili sa kanang tuturang job, naisip niya na tahimik na lang siyang alis. Nginit hindi inasahan na determinado ang lalaki na parang hindi. Ito alis kang hindi siya papayag. Habang nagmamadali siya at malapit nang imiyak, biglang limitaf si Daniel Reyes mula sa kangsan. Hinila siya nito at sinabi sa lalaki, si Clara Fris ang girlfriend ko. Milan ngayon, hiwag mo na siyang abalain. Sa reputasyon ni Daniel Reyes sa paralan, ang lalaki ay nawalan ng maraming espiritu sa pakikipaglaban sa sandaling makita ito. Imalis itong beho at dali-daling nagpasalamat si Clara Fris kay Daniel Reyes. Ngimiti lang ito ng bahaya at tumingin sa kanaya na parang nakbibiro, paano kang totoo ang sinabi ko? Sa panahong yun, nag-alala lang siya tungkol sa pagkahili sa kanayang tuturang job. Hindi niya marinig ang hindi pangkaraniwang tono ni Daniel Reyes at kaswal niyang sinabi na itrato kitang pagkan balang araw bilang pasasalamat at pagkatapos ay tumalikot at tumakbo papunta sa bus stop. Hindi inasahan, siniyo siya ni Daniel Reyes pagkatapos ng araw na yun. Sa simila, akala niya ay nakbibiro lang ito, ngunit pagtakal ay inti-inti niyang naramdaman ang pagiging seryosong lalaki. Hindi mahirap makagusto kay Daniel Reyes, lalo na kapag determinado itong tratiyan ng maayos ang ibang tao. Naisip niya na walang siniman sa mundo ang makakatanggi dito, at sa hili ay pimayag siya sa pagtatapat nito. Ang balita na magkasama na ang dalawa ay naktilot ng kahilihan sa paralan, ngunit sa lalong madaling panahon ay lumipat ang atensyon lahat sa ibang bahay dahil masyadong dumidikit si Daniel Reyes. Karaniwan sa pananghan lahat, isa itong hinayon na banayad at madaling lapitan, ngunit marinong itong maktabing distansya. Ngunit walang siniman ang nakakalang kapag nakikipagdate, ito ay masyadong dumidikit. Hindi nagtagal matapos na magkasama ang dalawa, ang hamatang lahat na nakatingin dito at sa kanaya ay inti-inting nakpahumila sa pananabik tungo sa narito ang isang mag-asawa na nakpapakain ng asusam hasingle. Kailangan nating tumakbo. Sa pag-isip mili tungkol dito, nadama pa rin ni Clara Fris na ang bihay ay mahanda tulad ng isang panaginip. Ang dalawa sa kanila ay dimikit sa isa't isa hanggang sa makakratwet sila. Sa panahong yun, may nakalokang isang sanghaing uliba at inanayaan si Daniel Reyes na pumunta sa ibang bansa para sa advansit na pagsasanay sa kondisyon na pagkatapos nitong makumpleto. Kailangan nitong bimiyong isang kara kasama ang tong yun. Madalas tawagan ni Daniel Reyes ang tong yun na isang senior na hindi pa niya nakikilala. Sa panahong yun, nadama niya na ito ay isang napakahandang pagkakataon. Walang dahilan si Daniel Reyes para tumanggi, ngunit pinili nitong tumanggi. Pagkatapos marinig ang balita, nakilat siya at tinanong kung bakit ito tumanggi sa kayong mahandang pagkakataon. Kalmado itong sinabi, ayaw kong maging boss. Hindi ba sapat na kimitang pera para mabihay? Timahimik si Clara Fris, dahil pagkatapos marinig ang sahot ni Daniel Reyes, hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Hanggang sa paklan, nang hanapin siya ang kamahalang nito, nalaman ni Clara Fris na ang senior ay pumunta sa kamahalang nito dahil hindi nito makumbinsi si Daniel Reyes. Makang ordinaryong empleyado lang ang kamahalang nito na kumikitang sahot. Inanayahan nila siya sa isang eleganteng coffee shop at tinanong kung alam niya na tumanggi si Daniel Reyes na pumunta sa ibang bansa. Tumango siya at mahinang nagtanong kung bakit siya hinahanap ng mga ito. Alam niya ang isang impormasyon. Ayaw ni Daniel Reyes na pumunta sa ibang bansa dahil sa kanaya. Ayaw nitong mawalay sa kanaya kaya tinanggihan nito ang pagkakataong pumunta sa ibang bansa para sa advansit na pagsasanay. Nang marinig niya ang sahot, hindi masyadong nakilat si Clara Fris. Tila mila sa kaibitiran kanayang peso ay alam na niya ang sahot nito mila nang sakitin siya nito. Sinabi rin ina nito na kinailangan nilang humastos malaki para bahan ang kanilang anak ng pinakamahandang kapaligiran sa pag-aaral. Inaasahan nilang makakaroon ng pinakamahandang bihay ang kanilang anak sa hinaharap. Ayaw nilang talikiran kanilang anak ang isang mahandang kinabikasan na abot kamay dahil sa panandaliang emosyon.
Sinabi rin nila sa kanya ang ilang mahirap na salita, no ang ibig sabihin ay kung ang hatong nakapurito ay ang kanyang hamahilang, tiyak na pipiliin din nila ang don para sa kanya sa ganitong paraan. Tama ang sinabi nila. Kung patuloy na kakapit si Clara Fres kay Daniel Reyes, siya ang papatay sa bihay nito. Hindi niya maintindihan kung bakit nang harapin niya ang dahilan na ibinahayang ina nito, naalala niya ang kanyang lula na nakpalaki sa kanya. Sa sandaling yun, mas naintindihan niya ang kalooban ng ina nito kaysa dati. Mariring itiring na isa siyang ililang bata na pinalaking kanyang lula, kaya alam niya na ang oportunidad ay isang bahay na hindi madaling makiha. Ang pagkakataong mabihay, mag-aral, at bahian ang hinarap, ang bahay na iyon ay tila palakang naroon sa paligid natin, ngunit madalas na lumilitaw lamang ito ng panandalian at nawawala. Wala na siyang masabi sa hamahilang ni Daniel Reyes at nagsabi lamang isang bahay, hiwalaan ko ito. Iwag kayang mag-alala. Pagkatapos, mahalang siyang nakpalam sa hamahilang nito. Nang makaiwi siya sa araw na iyon kasang naklito si Clara Fres masarap na pagkain para kay Daniel Reyes, lahat ng paborito nito, at pagkatapos ay hinila siya at pimaksak sa kama. Sa habang iyon naranasan ng dalawa ang isang matamis na pagmamahalan. Ikinawat ni Clara Fres sa kanya ang kanyang pagkabarin. Pagkatapos ng pagmamahalan, nakipaghiwalay siya kay Daniel Reyes ipang makapagpukas ito sa pagbenta sa ibang bansa para sa advansit na pagsasanay. Sinadaya niyang sabihin na ang dahilan kung bakit niya ito iniwan ay dahil lang sa mahirap ito at walang kakayahan at hindi alam kung ano ang kinabukasan nito. Hindi naniwala si Daniel Reyes, ngunit hindi niya ito binigyan ng pagkakataong tanungin. Gumawa siyang isang bahay na medyo malipit, iyon ay bigla siyang nawala sa bihay nito. Hindi nagtagal, narinig niya na tinanggap ni Daniel Reyes ang imbitasyong senior nito at si mama sa taong iyon para mag-aral sa ibang bansa. Tila sa pentong ito, naisip ng hamahilang ni Daniel Reyes na palagi siyang bibigyan ng pera, ngunit hindi na siya pumayag na makipagkita sa kanila, dahil nalaman niya na nagdadalang tao siya. Ang bata na ito ang kanyang hiling kamag-anak sa mundo. Sa pag-isip tungkol dito, nakita niya na ang mga bahay ay matagal nang nangyari. Hindi alam ni Clara Fres kung ano ang sinabing hamahilang ni Daniel Reyes tungkol dito, tungkol sa katotohanan na pinintahan nila siya, ngunit hindi niya kusang binanggit ang tungkol dito. Ang buong natitirang bahaging paraan ay nalinot siya sa kanyang mga alala. Hindi sila nakisap ni Daniel Reyes at tahimik na lang silang bumalik sa lugar kung saan nagtakbo silang dalawa kaninang imahe. Sa harap ng ating paralan, maraming hamahilang na naghihintay na sundayin ang kanilang mga anak. Nang makita ni Clara Fres ang masikip na karamihan sa labas, agad siyang tumayo, dalian mo. Dalian mo. Mahanap kang paradan at ibaba mo ako. Malapit na akong mahili. Limangon si Daniel Reyes at tiningnan siya na may kakaibang ekspresyon, ngunit mabilis pa rin itong pumunta sa gilid ng kalsada. Hindi pa bumibikas ang pinto, mabilis na nitong kinalas ang kanyang seatbelt at kaswal na ipinaliwanag, napakasunduan ko na ang anak ko na kung hindi ko siya masundo ng pinakamaha sa paralan. Kailangan ko siyang balang modulong si perero na si elektris lahat. Iyon ay higit sa 500,000 piso. Malinaw na kayang batang lalaki na kinan ang kanyang sarili, ngunit gusto pa rin niyang balang ko siya ang baho. Vinahayway ni Clara ang kanyang kamay, dali-daling bumabang kotse at tumakbo sa harap ng ating paralan. Sakto na bumikas ang kote kaya hindi na siya nakapagpahinga at tumakbo sa loob. Tumakbo siya nang tumakbo hanggang sa makarating siya sa harap ng silid-aralan ng kanyang anak. Nang makita siya nitong nakatayo sa labas ng pinto, ipinakita ng mukha ng bata ang pagkadismaya. Tinanggap ni Clara Fres sa makumila sa kamayang guro at hinawakan ang kamayang bata at dahan-dahang lumabas. Iniyak ang kanyang anak at tumingin sa kanyang ina na may pagsisisi, bakit ang bilis mong dumating ngayon? Nakabit ka ba ang rocket sa electric car? Nakmayabang siya na sumagot, kailangan ko pa bang gumamit ng bahay na yaon?
Tiningnan siang anak nitu nang may pahamak at pakatapos ay biglang tumakilit ang kanang ilo at simahaf, mom, hindebat iyon ang lalaking nakabanghang kot sa mukha ni nang imaha. Dimatang ba siya para manangong itang. Nakilat si Clara Fris nang tuminghala at makita si Daniel Reyes na nakatayo sa hating paralan at nakatingin sa kanilang makina. Kinabahan niyang kiniskos ang kanayang ilong at hinawakan ang kamayang kanayang anak at dinala ito sa harapan nito. Tiningnan ni Daniel Reyes at ang kanayang anak ang isa't isa at pagkatapos ay bumalik ang dalawa at tiningnan siya na parang naghihintay na ipakilala niya ang mukha ito. Ipinikit ni Clara Fris ang kanayang mata at sinabi, "Meku, ito si Tito Daniel, kaibigan siya ni Mumay." Masiniring nagsalita ang anak niya, "Halo po, Tito." Tumakon si Daniel Reyes na may banayad ng ngiti, "Ito ang anak ko, si Meku Fris." Hindi alam ni Clara Fris kung ano ang sasabihin dito, kaya simpleng nakpakilala lang siya. Timango si Daniel Reyes at walang sinabi. Tiningnan nito ang kanayang anak at pagkatapos ay dahan-dahang lumut at marang humiti sa bata, "Meku, gutom ka na ba? Tratiyan ko kayong makinang pagkain." Direktang tumingin si Meku sa mata ni Daniel Reyes at sumagot ng masiniran, "Pinanghaan mumay ko ang kotse niyo. Dapat tratiyan ako ang mumay kong pagkain." Pagkatapos niyang sabihin iyon, tiningnan niya ang mumay niya at seryoso ang mukha nito. "Mumay, kailangan mong manahot kang nakakamali ka. Hindi ka maaaring timakas mila sa responsibilidad magpakailanman." Ikinaya siya sa sinabing kaniyang anak. Aimiko si Clara Fris at tiningnan si Daniel Reyes at kalmadong nagsalita, "Kung ngayon ay itratrato kitang hapinan ngayong gabi. Anong gusto mong kainin?" Timayo si Daniel Reyes at sinabi sa kanaya, "Si mama ka sa akin." Sa buong dawn walang sinabi si Daniel Reyes tungkol sa kung saan niya dadalhin ang dalawa. Natakot si Clara Fris na sanay na itong mamihay sa karanghahan at dadalhin siya nito sa mamahaling restaurant at itisan niya ang buong lamesa na pinung-pinung siya food. Para maiwasan ang sarili na humawang ilang aksaw na hindi naangkop sa mga bata, kinailangan ni Clara Fris na mahinang palalahanan si Daniel Reyes, "Wala akong maraming pera. Iwag mo akong ilakay sa mahirap na sitwasyon." Masamang tiningnan siya ang lalaki, "Mukha ba akong isang masamang tao?" Nakisip sandali si Clara Fris at pagkatapos ay tumango, "Hindi dati, pero ngayon, eksakto." Himinga ito ng malalim at nakakanghalit, "Tumahimik ka na lang. Kung magsasalita ka pa ang isa, liliko ko ang kotse papunta sa isang 5-star restaurant. Sa kayong lugar, ang kapresayo ay mas mataas kaysa sa labas, masyadong maupuan ka." Nang marinig ni Clara Fris ang tungkol sa isang 5-star restaurant, natakot siya. Hindi yun isang lugar kung saan maklakas loob na paminta ang isang tulad niya na kumikitang sahod. Nagmamadali siyang naglokong bibig at masiniring tumahimik sa likod. Nagmaniw si Daniel Reyes na malamig ang mukha. Sa buong dawn, hindi niya alam kung ilang beses itong limiko ng palang at patayo. Sa wakas, dinala niya ang dalawa sa shopping district malapit sa universidad. Ipinahinto nito ang kotse sa harap ng isang restaurant na madalas pintahan nila dati. Tinitahan ito ni Clara Fris at nakilat. Hindi niya inasahan na bigas pa rin ang restaurant hanggang ngayon. Bumaba si Daniel Reyes at kisang pumunta sa likod para biyatin ang kanayang anak. Ito ang inang pagkakataon na pumunta ang kanayang anak sa lugar na ito. Curious itong tumitingin sa paligid. Tahimik na naglakad si Clara Fris sa tabing dalawa at nakinig kay Daniel Reyes na ipinapakilala sa kanayang anak ang tanawin dito. Ito ang restaurant na pinakagustong daday at mumay-munuang kolege pa sila. May piniapla friet risa dito na gustong mumay mo. Gusto mo bang subukan iyon, Meku? Tiwang-tiwa ang bata at pimalakpak, "Magkaklase pala kayo ni Mumay." Imipo si Ricardo sa isang bakanting ipuan at kinarha ang anak ni Camila, pinaupo sa tabi niya, "Matagal na kaming magkaibigan, Mumay mo." Timingan ang bata sa kanayang ina at saka kay Ricardo, pagkatapos ay ngumiti ng nakakaloko, "Tito Ricardo, gusto mo bang ligawan ang Mumay ko, no?"
Nagilat si Camille sa sinabing kanang anak, na mila ang makania no parang inihaf at iniwas ang tenghan. Si Ricardo naman ay kamadong tuminghan sa bata at sumagot, pero ayaw akong kausapin mo may mo. Mengmeng pwede mo bang sabihin kay titukang nason ang daday mo? Ikinilang bata ang kanang ilua at ngimiti, hiwak kang alala, sabi ni mo may nakmimina ang gente sa Afrika ang daday ko, pero nalimitan na niya kami dahil sa pera. Kaya pwede mo nang ligawan sa mumay. Napatingin si Ricardo kay Camille na may pagtataka. Sa sinot mag ingat ka sa mga sinasabi mo sa bata. Na yang ngimiti si Camille. Hindi maintindihan kanang anak ang nangyayari. Pero gustong bata si Ricardo at ahat silang isap kung paano liligawan ang kanang ina. Naplano silang dalawa, hindi man lang pinapansin si Camille na nakaupo sa harapan nila, isip kung ano-anong paraan para makiya ang kanang atensyon. Hindi niya alam kung saan siya liligar. Nang dumating na ang pakkain, ay mikuna lang si Camille at kimain ng kimain. Si Ricardo naman ay malaha sa anak niya, sinisibuan at kinakusap ito, parang tinay na ama. Pagkatapos kimain, madaling limabas si Camille para magbayad. Inihadat sila ni Ricardo sa bahay. Sa tapat ng pinto, bigla niyang hinawakan ang kamay ni Camille, teka, hindi pa tayo friend sa Facebook. Naisip ni Camille na kailangan pa niyang bayaran ang 200 para sa pagpapayos ng sasakyan, at siyang tumango. Nang makaibigan na sila, sumilip ang bata sa likod at sinabi kay Ricardo, Tito Ricardo, besay ka ba sa weekend? May aktivitay kami sa school na kasama ang mahamahalang, pwede bang makpanghap kang daday ko? Nakilat sila ni Ricardo. Alam ni Camille na abala ang kanayang boss, kaya sasabihin na sana niyang hindi pwede pero nanaan siya ang lalaki. Walang alinlangan, pimayak ito. Tiwang-tiwa sa mengmeng at hinalikan si Ricardo sa pisngi. Hindi alam ni Camille ang kanayang kakawin sa sitwasyon nilang tatlo. Parang nararamdaman niya na kapahinaan pa niya ang dalawang ito na mohang malapit sa isa't isa, mawawala na sa kanaya ang kanayang anak. Binihat ni Camille sa mengmeng pakbabang sasakan. Ibinaba ni Ricardo ang bintana at sinabi, sasandain ko kayo bikas para pimasok sa trabaho. Akat sirang tumanghe. Nakimiti lang si Ricardo at kamadong sumagot, nasa daikara pa rin ang scooter mo. Maglalakat ka ba papintang school bikas kasama sa mengmeng? Sa angkiti ni Ricardo, alam ni Camille na sinadaya nitong hindi sabihin sa kanaya na kinin ang scooter niya. Naalala niya na dalawa lang ang pagpipilian niya bikas, mag-angka sa motorsiklo o simakay sa bus, simimangot siya at binihat ang kanayang anak sa kapimasok sa bahay. Kung magpapasundo naman, magpapasundo na siya. Bakit hindi niya sisilitin ang libreng driver? Kinabukasan, dumating si Ricardo sa tamang oras para sundain sila ni Mengmeng. Inihatid mina nila sa Mengmeng sa daikara at saka nakpahatid si Camille sa kanayang boss papunta sa trabaho. Hindi na siya nakbalata nang bumaba sa sasakyan. Kahit dalhin pa siya ni Ricardo sa opisinang Hugh, handa na siya. Pero ngayon, hindi sumakay si Ricardo sa elevator papunta sa itaas, sumabay siya sa kanaya sa elevator papunta sa ikating palapak. Pagdating sa kanilang departamento, dinala siya ni Ricardo sa manager. Nakisap sila tungkol sa mga papeles na may kaugnayan sa bagong proyekto. Nang pimiling mga miyembro ng tiyam, sinabi ni Ricardo kay Camille na magmengkayang hatong angkop. Nakisap si Camille at nakbigayang ilang panghalan. Sumang-ayon naman ang manager. Kinumpirma ni Ricardo ang miyembro at saka sila nakbilong. Ngayon lang nakita ni Camille si Ricardo habang nagtatrabaho. Hindi na siya ang batang estudyante noon. Sa bawat kilos niya, makikita ang kanayang kumpiyansa at determinasyon. Napansin ni Camille na mas nakakakit si Ricardo kapag nagtatrabaho kaysa sa karaniwan. Natapos ang pilong. Imanga ang kanayang makasamahan sa kanayang hitsira at talento. Pagkatapos ng pilong, pinakalan siya ni Ricardo at pinakhan ang isang tempok ng dokumento, kailangan natin mag-imbestiga sa proyektong ito. Naalala ko na nagtrabaho ka sa isang womeforte agit, kaya ikaw ang mag-imbestiga.
Tumango si Camilla kinyo ang kanayang telepono at tinignan ang oras nakpaplanong pumunta sa araw na yaon. Nang makpalam siya para mag-imbestiga, sumunod sa kanaya si Ricardo. Tinignan niya ito at sinabi, napaka-aktibo naman siya para mag-imbestiga. Nakakapahot para sa yayo. Binuksan ni Ricardo ang pintung sasakyan para sa kanaya at sumahot bilang pininuang proyekto, kailangan kong personal na mag-imbestiga. Tinignan niya ito na parang lubo na nakpapachite, hindi na siya nakabala. Imipo si Camilla sa sasakyan, balak sulitan ang libreng driver. Ayon sa plano, dinala siya ni Ricardo sa Humeforte ahit na malapit sa kumpanaya. Mila pa noong kolehiyo, nakahalian na niya na pumunta sa Humeforte ahit para mag-volunteer. Samga nachtangtan, madalas na siyang pumunta sa Humeforte ahit sa lugar at kilala na niya ang lahat. Noong kolehiyo, ilang beses siyang sinaman ni Ricardo, pero matagal na iyon, at wala nang nakakakilala sa kanaya doon. Pagdating sa Humeforte ahit, tahimik lang siyang sumunod sa kanaya. Nakpalam na si Camilla sa manager ng Humeforte ahit. Nang makakiya siya ang permiso, dinala niya ito sa loob para makilala ang mga nakatira doon at saka nagsimilang magtanong. Malabo na ang paningin mga matatanda kaya noong maingat si Ricardo. Gumamit siyang mga simpleng salita. Dahil maganda ang reputasyon ni Camilla, nakipagtulungan ang mga matatanda sa kanila. Si Aling Isay, ang pinakamalapit sa kanaya sa mga matatanda, ay tinignan si Ricardo na nakatayo sa tabi niya, tinakpan ang kanayang bibig at sinabi, ito ba ang asawa mo na nakminan ginto sa Afrika? Ang piti-piti niya, hindi siya mukhang galing sa Afrika. Tinignan siya ni Ricardo na may pagtataka, nagsalita sa mahinang buses na marinig nilang dalawa, gaano ka ba kapobre? Naiya na siya. Tinignan niya ito ng masama, nakpapaywatig, manahimik ka. Himinga siya ng malalim at ipinaliwanag kay Aling Isay, nay, nakakakamali ka. Boss ko po ito, hindi ko asawa. Nakilat si Aling Isay at tinignan si Ricardo mila ilo hanghang pa, nakalanlangan, pero kamukha siya ni Mingming. Aling Isay. Itinaas niya ang kanayang buses, may gagawin pa po pala kami. Babalik na lang po kami sa ibang araw para bisitahin ka. Pagkasabi niyon, nakmadali siyang imalis, hindi kayang tingnan ang reaksyon ni Ricardo. Dahan-dahang sumunod ang lalaki, hindi na nagtanong tungkol sa sinabi ni Aling Isay pero mukhang masaya siya. Parang nararamdaman ni Camilla na hindi na sikreto ang sikreto na matagal na niyang itinago. Parang usyok na itinanim sa bintana kahit anong mangyari, malalaman pa rin mga tao sa labas ang hitsira at bango nito. Nararamdaman niya na malapit nang malaman lahat ang totoo pero hindi pa siya handa. Pagkatapos, nagtilinghan sila ni Ricardo na tapisin ang kanilang trabaho. Malapit na mag-iwian. Nag-isip pa siya kung magsasagawa ba siya ang random survey mamaya, nang biglang makatanggap si Ricardo ng isang tawag na nakpabilis sa kanaya na bumalik sa kumpanaya. Sinabing kanayang mentor na direktang boss ni Camilla na posibleng palitan ang leader ng proyekto. Nakaupo si Camilla sa sasakyan pabalik sa kumpanaya at buong biyahe ay mukhang masama ang kanayang pakiramdam. Hindi na niya napigilan ang sarili na magsalita at sabihin, okay lang yan. Kung gusto ni Sir Shino magpalit ng tao, magpalit. Sa totoo lang, hindi ako karapat-dapat na maging leader. Hindi pwede. Hindi ako papayag na palitan ko. Agad na timanggi si Ricardo. Sa ibang proyekto, okay lang, pero sa proyektong ito, ikaw dapat ang leader. Simakap siya ng mahina at halit na pinagpok ang manibela. Kinabahan si Camilla at luminok. Sa lahat ng taon na magkasama sila, hindi pa niya nakikita itong halit. Ricardo. Mahina niyang tinawag ang kanayang panghalan. Himinga siya ng malalim, okay lang, hiwag kang mahalala. Ako na ang kakasap sa kanaya. Tinignan niya itong mahigpit na nakawak sa manibela na pabintong hininga na lang siya. Kaya sa loob ng 2 araw mili siyang nakapasok sa opisinang Q. Maliban kay Sashi, may isang babaeng nakaupo doon na mukhang elegante.
Nuang ina nag mamadali si Ricardo na pimasok pero nang makita niya ang baba napatigil siya. Napansin ni Camila ang pagbabago sa kanya kaya mas lalo siyang naging interesado sa baba. Maganda ito, napakaganda. Nakasuot itong isang piteng blazer na katali ang mahabang bihok, mukhang matalino at may kumpiyansa. Pero hindi yun ang napansin niya. Nang makita niya ang baba, sigurado siya na may gusto ito kay Ricardo. Taman ka siya. Pagkatapos ng ilang segundo, bumalik si Ricardo sa kanyang sarili, nawala ang kanyang pagiging seryoso at biglang ngumiti. Hindi alam ni Camila kung ano ang relasyon niya dito. Alam lang niya na nang makita niya itong ngumiti sa kanya, nadirok ang puso niya. Tinala ni Ricardo si Camila sa harapan nilang dalawa at inang nagsalita ang baba, matagal na tayong hindi nakikita, Ricardo. Ngumiti si Ricardo sa kanya at sinabi, matagal na nga, Shivane. Nakilat si Camila nang malaman niyang siya ang apelyido nito. Tiningnan niya si Sashi na napansin ang kanyang pagtataka at sinabing, pamangkin ko yan, si Shivane. Kakagraduate lang niya sa ibang bansa at magtatrabaho siya sa kumpanya natin. Timango si Camila hindi ito trabaho para sa kanya. Sumalap siya kay Ricardo habang nakikipag-isap dito si Shivane. Ricardo, sino siya? Tiningnan siya ni Ricardo, tiningnan niya ang kanyang mata at nakaramdam siya ang sakit. Ngumiti siya at ipinakilala siya kay Shivane, siya si Camila ang girlfriend ko. Pagkasabi ni Ricardo niyon, nakilat ang tatlo sa silid kasama na si Camila. Hindi siya makapagsinungaling sa harap ni Sashi, kaya tiningnan niya si Ricardo, sino ang girlfriend mo? Hindi sila naktida, galat lang si Sashi, at nagbago pa ang kanyang tono, siya ba si Camila? Wala nang reaksyon si Shivane, tiningnan lang niya si Camila. Nayaya si Camila sa titig nila at nagtago sa likod ni Ricardo. Nagustuhan ni Ricardo ang ginawa niya. Ngumiti siya at sinabi kay Sashi, siya si Camila. Timos ang kilay ni Shivane at tiningnan si Camila mila ilo hanghang pa, akala ko napakagaling mo pero normal ka lang pala. Tahimik si Camila at sinabing sa kanyang isip, kung hindi ka lang pamangkin boss, kanina pa kita sinahot. Timawa si Ricardo, tama ka. Magaling ka, Shivane, naktapos ka sa isang sikat na universidad. Hindi ka kayang tapatan ni Camila. Siniko siya ni Camila sa kanyang tahiliran. Kahit totoo ang sinabi niya, hindi pa rin niya nagustuhan iyon. Hindi nagbago ang reaksyon ni Ricardo, hinawakan niya ang kamay niya sa kanyang likod. Tahimik niyang tinanggal ang kamay nito. Timos ang kilay ni Shivane at nagtanong, bakit mo siya pinili at hindi ako? Naramdaman ni Camila na hindi siya pinapaya, nagtatanong lang siya. Pero hindi pa rin niya nagustuhan iyon. Marami nang nagsabi na hindi siya karapat-dapat kay Ricardo mula pa nang magsimula sila. Alam niya ang pagkakaiba nilang dalawa. Sa nakarang taon na hindi sila magkasama, naisip niya na magpapakasal siya sa isang mayaman pero hindi iyon nangyari. Ayaw niya na tumingin si Ricardo sa iba. Nang marinig iyon ni Ricardo, hindi siya natinag. Kamado siyang sumagot, parang sinasabi lang niya na maganda ang panahon, dahil normal din ako. Karapat-dapat ko sa mas magaling kaysa sa akin. Pagkasabi ni Ricardo niyon, timawa si Shivane. Sandali, hindi alam ni Camila kung nang insulto ba siya o nagsasabing totoo. Nanahimik na lang siya. Timalakpak si Sashi at sinabing, hiwak na kayong mag-away. Ricardo, alam mo ang ikali ni Shivane. Hiwak mo na siyang patilan. Inosenteng itinos ni Ricardo ang kanang kamay, alam ko naman. Nagsasabi lang akong totoo. Hindi na siya pinansin ni Shivane at tiningnan niya si Camila. Timayo siya ng tiwit para maging kalmado. Camila, tama ba? Narinig ko na ikaw ang leader ng proyekto para sa mga matatanda. Binasa ko na ang iyong resume. Kahit naktapos ka sa isang sikat na universidad, hindi ka nakapatuloy mag-aral at hindi ka pa naging leader. Kaya sa tingin ko hindi ka karapat-dapat. Sa titig niya, napaktanto niya na may nais pimalit sa kanyang pwesto.
Bago pa man siya makapagsalita, nanan siya ni Ricardo. Nagsalita siya, hindi na masaya at kalmado, dalawang bagay ang kailangan mong itama, Shivane. Ina, ako ang leader ng proyekto, hindi siya. Siya ang namamahala sa gripo pero ang trabaho niya ay suportahan ako. Pangalawa, naktatapos pa lang akong kuliheyo. Kung sa tingin ko na hindi siya karapat-dapat, ganito rin ako. Kalmadong sumagot si Ricardo. Hindi sumangayon si Shivane, tumingin siya sa kanyang mata. Biglang sumingit si Sashi, alam ko na gusto mo si Camille pero hindi pwede maging emosyonal sa trabaho. Nagtrabaho si Wayne sa kumpanyang kanyang ama. Mas mahaling siya sa pagiging leader. Hindi imalis si Ricardo, nagsalita siya, sa ibang proyekto, mas mahaling si Shivane kay Camille. Iba ang edukasyon nila. Mahirap itong pinan. Kaya sa tingin mo mas karapat-dapat si Shivane? Hindi. Tumanggi si Ricardo, sa proyektong ito, walang mas karapat-dapat kaysa kay Camille. Tiningnan niya si Camille may pagtitiwala sa kanyang mata. Bigla na lang, ang dami niyang naalala, nga pala, talaga si Andres, kahit noong sila pa. Hindi niya inisip kung ano siya kakalang, palagi siyang may tiwala sa akin, madali niyang nakikita ang pagsuporta ko sa kanya. Ang bagay na nakakalimutan ko, kaya niyang gawing mas makilay. Simula nang mahiwalay sila ni Andres, ngayon lang timibok ng ganito ang puso niya. Napakinot niya sa Genuing Reyes, tila hindi na siyaan sa dahilan ni Andres. Tahimik lang siyang nakatingin sa kanilang tatlo si Clara at ngumiti sabay-sabing, ano kaya ang masasabi ni B. Santos tungkol sa proyektong ito. Imakpang siya pasulong, limayo sa proteksyon ni Andres at tumingin ng diretso kay Carla Santos. Tiningnan din siya nito at buong tiwalang sinabi, binabawasan ang aplikasyon na ito ang akhwat sa bilis ng serbisyo sa pagitan ng online at offline, lalo na sa pag-alaga sa kalisahan ng mga nakatatanda. Pagkarinig nito bemintong hininga si Clara, tama ka, pero may kilang pa rin. Napakalagang kalisahan ng mga nakatatanda pero dahil nga mahalaga ito, inti-inti nang nagiging saturated ang merkadong pag-alaga. Kinagat ni Clara ang kanyang labi at sumilayap kay Genuing Reyes na tumango bilang sinayos na mari siyang makpatiloy. Limaki ako kasama ang lola ko hanggang sa makapagkuliheyo. Biwan akong nagvo-volunteer sa mga umaforte ahit kaya nakilala ko ang maraming lolo at lola. Matapos kong makasama sila, marami sa kanila ang tanghap na may sakit o kapansanan sila. Walang makakaiba sa pagtanda kaya kapag may napansin silang kakaiba sa katawan nila, tinatanghap na lang nila ito. Imiling si Clara at malungkot na bumintong hininga, pero mas masakit pa sa kanila ang pahirap sa kanilang isip. B. Santos, naisip mo na ba na baka itapon ka ang Filipinan balang araw? Nakakinot ang noo ni Carla Santos, halatang hindi niya pa ito naisip. Ngumiti si Clara at idinaktak, ako kasi naisip ko na. Dahil sa teknolohiya, mas madali ang bihayang mga kabataan, pero dahil din dito, limalaki ang akhwat sa pagitan ng mga nakatatanda at ng mundo. Sa mga umaforte ahit, binibigyan silang kanilang mga anak ng pinakamahalagang na karahifer at pinakamagandang serbisyo. Pero madalas nakaiha lang sila sa kama at nakbibilang doon o kaya ay nakupo lang buong araw. Inisip ko hayaan na lang ba nilang itilak sila palayong teknolohiya. Dahil ba hindi na kasing bilis ang kanilang pagkatito, wala na silang kayang pag-aralan. Dito hindi niya napigilang bumintong hininga, kaya naisipan ko si Andres ng isang ideya. Kailangan nating gumawan paraan para sa mga lolo't lola na nahihirapan sa kanilang katawan at sa mga hindi nakakaroon pagkakataong gumamit ng mga bagong teknolohiya dahil sa kanilang edad. Maaari ba tayong gumawang isang aplikasyon na magtatampok at gagamit ng mga pinakamahalagang na teknolohiya para sa kalisahan at isip para hindi na nila maramdaman ang pagiging walang silbi sa kanilang pagtanda? Kamadong tumingin si Clara kay Genuing Reyes at sinabi ang lahat na sa piso niya, Genuing Reyes, alam ko kung bakit gusto ni Andres na ako ang mamahala sa proyektong ito dahil sa akin nang haling ang original na ideya. Limangon siya kay Andres pero si Andres ang nagbigay dito.
Hende kupwering angkenen anggawanea. Idea ko lang itu nuang ina. Kaya genuang riais wala akong pakialam kang sino ang mamamahala sa proyekto. Gusto ko lang na magtagumpay itu at tinay na makatilong som nakatatanda. Seryoso siyang tumingin kay genuang riais at sinabi ang lahat. Matapos siyang pakinggan, naisip sa genuang riais habang si Carla Santos naman ay nanahimik. Maya-maya, bigla siyang lumapit sa kanya at seryosong sinabi, ina sa lahat, gusto kong himinging tawad sa iyo. Mas mahalang ka kaysa sa inakala ko. Nakilat si Clara at tumingin kay Carla Santos. Timangla itu at saka tumalikot at imalis titu simila bikas maki intern ako sa kumpanya mo. Pakisabi na lang kina mama at papa. Pagkasabi nito imalis si Carla Santos sa opisina. Nagtatakang tiningnan ni Clara ang kanyang likod at parang hindi siya katilatang inakala niya. Bumintong hininga sa genuang riais na tila nababasa ang kanyang isip at itinos ang kanyang kamay at sinabing, sabi ko na sa iyo matigas ang iluang patang ane. Natawa si Andres. Hinawakan niya ang kamay ni Clara at nakayabang na nakpalam kay genuang riais. Nakakilihang sa minut si Clara sa kanya papinta sa elevator. Nang makita niyang pinindot niya ang betwee, hindi niya napigilang magtanong, mocha tayong nakpapayvi. Timingin sa kanya ang lalaki, anong mocha? Tapos na ang trabaho. Hindi mo ba sisindain sa mika? Nakilat si Clara at ahat na tiningnan ang kanyang cellphone. Lampas na ang kalahating oras simula nang nakivian ang anak niya. Sa dawn, paulit-ilit niyang pinakisapan si Andres na bilisan ang pagmamanyo. Pagdating sa daikare, tumakbo siya ahat sa classroom ni Mika, ayaw niyang magtagal pa. Pero ang anak na lang niya ang nandun. Nakatingin ito sa labas ng bintana at mukhang malungkot. Nang marinig nito ang tawag ng kanyang ina, lumingon ito at malungkot na sinabi, Mama. Mama, ang tayo mo. Naihirang hinaplos ni Clara ang ilong niya at kinawayan ang kanyang anak palapit sa kanya at siniyo, suray na anak. May biglang nangyari kay Maman ngayon. Sa sasinot, hindi na kita sisinday nangyali. Simamangot sa Mika at saka tumalikot, ayaw tumingin sa kanyang ina. Sigurado si Clara na balak siyang itain para himinging isang superhero action figure. Pero hindi ito karapat-dapat balan. Hindi niya ito papayagan. Nang makalabas na sila, biglang lumiwanag ang hamatang nakatampong bata. Tiningnan ni Clara kung ano ang tinitingnan nito at nakita niya si Andres sa kabilang panah, hawak ang superhero action figure na pinapangharap ng kanyang anak. Papa! Simahaf sa Mika at tivang-tivang tumakbo palapit sa kanya. Lumiot si Andres at marang sinabi sa kanya ang isang bahay na nakpanghiti sa kanya ng malaki. May halong kaba at saya si Clara nang lumapit siya sa kanila at nakita ang kanyang anak na akap-ayakap ang superhero action figure. Hindi siya sang-ayon na masyado itong pinapayagan ni Andres. Ngumiti lang si Andres nang hindi nagsasalita. Biniat niya sa Mika at inaya silang kimain. Pagkatapos nun, araw-araw na silang hinatid at sinisendo ni Andres. Sa araw, tinitiruan niya siya kung paano gawin ang proyekto, sa gabi naman, isinasama niya silang kimain sa iba't ibang restaurant. Mabilis na dumating ang weekend. Dahil pumayag si Andres na si Mama kay Mika sa isang aktibidad sa daikare, mga pa lang ay naghihintay na siya sa kanilang harapan. Ngayon, may dala pa siyang family outfit. Sa totoo lang, hindi niya balak na bilan si Andres pero nakita niyang imiyak sa Mika at sinabing gusto niya na pare-pareho ang suot nilang magpapamilya kaya napabili na lang siya. Dati tivang may aktibidad sa Mika sa school, siya lang ang sumasama. Ngayon lang nagkaroon ang ama na kasama. Tivang-tiva ang bata. Ang halaro sa daikare ay mga aktibidad para mas mapalapit ang mga magulang at anak. Kahit ngayon lang sumali si Andres, mabilis siyang nakapag-adjust. Biyong araw nanalo sila ni Mika sa lahat ng laro lampas sa iba. Tivang-tiva sa Mika at himanga po ang kanayang hakaklase sa kanaya bago sila imiwi.